Station, tanggalin ang kawali. Boss, ginagawa mo. Ayusin ang panggatong. Lagi ko yung boses. Organic pandikit. Parang si Chuya mo. Hindi. Bahangin. Sindihan. Mag-ingat. Baka kayo'y magpasok. Patuluin. Matika. Race. Ginagawa mo. Ginagawa silang pinapagawa sa usok. Garlic. Onion. Bye. Ketchup. Basag. Ginagawa mo. Pwede ka tumikim din. Isa lang. Isa pa. Carrots. Pagyubit. Buksan. Lagay na. Pimenta. Repolyo. Apo. Sarap. Sarap. Alin na. Otte. Halo. Ginagawa mo. Uyo. Para sa jowa mo lagi tinutuyo. Jilin, tawa. Mabantot. Bahat. Ginagawa mo. Gulay. Ginagawa mo.